What's up guys? It's me, Kuya G. So pagtapos ng chorus na to, ang mangyayari guys ay balik kayo sa plucking. Pero ang part na to medyo mahirap na kasi ganito na siya. Yung position, ganun pa rin na ganun. Pero ang mangyayari, yung plucking mo medyo mas marami. So mangyayari 5th string, 3rd string, 2nd string, 3rd string, 1st string, 3rd string, 2nd string, ay 1st string ulit. Hirap i-explain So mangyayari ay itong 3rd string mo, kada play mo ng ibang string, kailangan meron siya. For example, 5th string, 3rd string, 2nd string, 3rd string, 1st string open, 3rd string, 1st string close, 1st string closed, 3rd string. So gets? And then ganun ulit. Ulitin nyo lang siya ng 2 beses. Then punta ka ulit sa C. So ganun ulit siya, 3rd string lang yung nadagdag. So ang sa C naman po ay 5th string ulit, 3rd string, 5th and 2nd string, 3rd string, then open, then 3rd string, then close, 3rd string. So ulitin natin. Then pupunta ka sa 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pupunta ka sa 10th fret. Then hindi aalis to. So mangyari. Then punta ka mabilis. 10th fret. 2nd string. Then open mo yung 1st string. Punta ka sa 7th fret. So mangyari ay 2nd string, then open, 7th fret, 1st string, and then close. Open, close, open. Pag sabay-sabay na siya, so pagtapos mo doon, punta ka sa G. And then sa G, 6th string, 3rd string, 2nd string, 3rd string, 1st string, 3rd string, 2nd string, 3rd string. So basically, ang mangyayari ay pipindutin mo lang yung 6th string, 2nd string, 1st string, 2nd string, and between doon may 3rd string. So pag nagawa niyo na yung times 2 po yan. Pag nagawa niyo na po yung G, pag na-master niyo na, times 2 yan. So ang mangyayari pagtapos ng then D.
Pag gano'n mo ng D, then sasabayan mo when your love is gone. Sasabayan mo na siya ng gano'n. Siyempre, when your love is gone. Then, punta ka sa intro. Pero yung intro na to, ibang-iba sa una. So, ang nabago lang talaga dito guys ay yung third string. Kasi dito may third string na siya. So, dito meron na siyang lahat ng ginawa mo, sisingitan mo ng third string. So, paano ba? Fifth string, third string, second string, third string, open, third string, close, third string, then C, third string, second, third string, first, open, third string, close, third string, and then G, third string, second, third string, open, third string, close, third string. Rewind nyo na lang siya ulit guys kung di nyo naintindihan. So, and then, dito yung magandang part kasi talagang napakaganda ng rhythm niya. Ang mangyayari ay, itong dalawang finger mo, ganun ulit, kagaya sa una, slide, pero ngayon may bass. Ang bass po niya ngayon D. So, mangyayari ay, fourth string, second string, tsaka first string sabay mong papatutugin. So, paunahin mo yung tunog, then slide. So, masakit na kamay ko eh. Then, slide ulit, pero wala na. Pindutin mo ulit yung first string, second string. Then, second string, slide ulit na gano'n. Parang yung kanina lang din sa intro, balikan nyo na lang siya. Ang mangyari lang, may bass siyang third string. So, mangyari, napakaganda pakinggan, promise. Tingnan nyo guys. Diba? And then, ganun ulit. Then, ganun ulit. Pero mangyayari dito sa C, fifth string, third string, second string, third string, and then open, pero wala siya dito. Open, then second string. Then, punta ka ulit sa G. So, balikan natin lahat ng chorus. I'm sorry, don't leave me. I want you here with me. I know that your love is coming. Ulitin niyo ulit. I'm sorry, ano na siya. So, mangyayari guys, bago natin ipagpatuloy yung video guys, please, destroy the like button.
Sirain nyo lang ng sirain yan. Pindot lang ka na pindot ng like button kasi yan ang kailangan natin para sa YouTube algorithm. No? Kasi yung like button na yan ang tutulong sa ibang mga tao makakita ng mga tutorial natin, tapos matutunan din nila kung ano yung natutunan nyo. So, hindi ko napapatagalin pa. Basta destroy nyo lang yan. Pindutin nyo lang yan. Pagtapos ng When your love is gone, ito yung intro. Don't tell me that your love is gone. So, mangyayari ay normal pa rin yung una. Kagaya pa rin ng intro kagaya pa rin siya ng dati. And then sa C, yung mangyari ay 5th string, 3rd string, 2nd string, 3rd string, then open, then 3rd string, 2nd string, 2nd string. And then pagdating sa G, ganun pa rin siya sa una. 6th string, 3rd string, 2nd string, 3rd string, 1st string, 3rd string, 2nd string, 3rd string. Then D, ganun pa rin. 4th string, 3rd string, 2nd string, 3rd string, 1st string, 3rd string, 2nd string, 3rd string. Gets? So, don't tell me that your love is gone. When your love is gone. Ulitin nyo ulit. Gano'n na siya. Pagtapos ng gano'n na. Then, ang mangyayari ay D, pero lalagyan nyo siya ng pinky sa 3rd fret, 1st string. Then, open mo sa last. So, 1, 2, 3, 4, 5. So, intro. Pag malapit na intro. Gets? Pag malapit na siya sa patapos na ng intro. Then, chorus. I'm sorry, don't leave me. So, down, down, top. Down, down, up. Down, down, up, up, down. I'm sorry, don't leave me. I know you're with me. I know that your love is gone. 2,000 years later. Pagtapos ng chorus na yun, dalawa-dalawa. And then, I'm sorry, don't leave me. I will be easy. When love is gone, when love is gone. So, doon na nagtatapos yung ating video, guys. Sana marami kayong natutunan. Sana nagustuhan nyo. Sariling gawa ko po yon. Kung di nyo man nagustuhan, pasensya na. Sana nakatulong ako. So, don't forget to like and subscribe our channel at hit nyo na rin yung notification bell para patuloy kayong nakasubaybay sa ating video. Please.
Bye!